Mahal ta mga kabisdak. Domingo karon. Way trabaho dire. Dito tanan ako. Puwil akong kan. Buta na sa puwil. Ay kuwan. Yung puwil kay. Hilo ko lang. Sausage. Yung itlog. Dua ka scoop rice, pwede na. Kumbate na. Wow! Tinaboy niya yung bidak. Hindi mag-homeless na ako sakyan na magsakay. Dili po talang tao makahimuan ay mga balpod mga kamigo na ako pero nagarang nga di ka kuwantaan eh. So ginahimo na ako na dili kay isa katuwig lang. Almost 10 years, 7 years, 5 years na ako ginahimo ni. Na ako sakyan na. Wow! Pero medyo maglisod ka adjustment kay basta makahigda ka. Incline lang higda ni mo. Wala nga batira matibay di sakto gi kag piso tapang nak kaya ni mo siya trabaho. Na kini nga sitwasyon ako. Pero hopefully karon tuig ka. Nuli ko na ba September siguro ang target na ko ba September. Ay para makahigda sa kong tarong. Higda na akong katre. Uli Pilipinas. Pero bisa pang kili akong stasyon, nakaya man ako. Atong naimingon nga di ko maarkilag balay. Kaya ko maarkilag balay pero wala na tayo kamay na sweldo. Ang malipay lang niya ang tagias balay, yung rentahan ni mo. Yung rental dali di makabuto 40,000 compared to piso 40 to 35,000. Tapos pagkakaman mo isa ka bulan naman sildo gamay na mabilin mula nga para ko nga sikog uli Pilipinas hindi na lang ko sa kwa ganun hindi na ba ko matabangan po Pilipinas ako yung natabangan Pilipinas sanayan lang ni basta masanay ka dali nga ikinistasyon sa sakilang ka matulog kaya sa ninyo isa kaadlaw o 2 ka semana nimo sakit imong lawas pero gihimo na ako ni almost 7 years na 5 years 6 years 7 years wala na sanay na ako muna na ako gahigdag gano'n gahigdag balay kailangan kibalo ka sa mudagan ka o magamit ka restroom kibalo ka sa asin mudaganan sa kabisaduhon mo na tanan easy naman kaya tinamay 24 hours yung ka-restroom ka pero kontrol na yung kaon ba sa hapon na gabi na para di ka magitag-restroom isanay ni mong mag-restroom ka sa trabaho ko mga tubig na ako dito ko mukha sa trabaho libre na kad yung magtubal ko sa company nga sakyanan every 2 to 3 days magtubal man ko libre may tubig po na may tubig nga yatag sa gas station kaan kong tubig libre kung na nga sa tubig wala problema yun nun panghugas sa auto wala problema manang paliton na ako pagkaon naman po yung usahay nga akong delivery napoy mo hatag pagkaon so dili ka na permite mapalit ko pagkaon luto daan pwede magiging kung gusto ko magluto-luto palit ko itong portable nga itong propane naman ko sa una pero hassle na kayo magluto ka niya ikaw lang isa so ang kayo yung okay refrigerator ako icebox lang karong gitanggal akong icebox kay ang ipulin ako sa icebox ang kining cage sa iring una nga
palitan ko, gusto ko may nung bugnaw, palitan ko sa gawas. Sa gas station o sa mga Filipino store. Kaya mo na akong nahimo. Mo na nga, akong trabaho Monday to Saturday. Mo na karong adlaw, di off na ako. Sa kadlaw. Mo na maglaba ko sa kanang ila bigat sa bani or dili sa washing machine, bayad lang ko. Washing niya tapos dry dito. Wala na. Daog na. Mo na ang ginabuhi na ako dire. Pero sa tao lang na, magbala ko ma-adjust. Kung gusto ko komportable, gusto kong hayahay. Wala ko'y tabangan. Maglintar ko. Wala ko'y alagang iring. Di ko maalaga na. Ayay, ko higda-higda. Ako higda na. Bayad ka lang kada every month. Kung nandagan niya, bayad ka $800 to $900 a month. Wala tip mo na, gipili man ako na siya, nga schema. Kailangan ko yung matabangan. Mo na nga bisita, salamat kayo. Na-share na ko ang history na ako sa pagka-homeless. O soon, muli ko Pilipinas. Mga September, magkita-kita sa liya. Dagang salamat. Aloha.